Ito tayo ng laing mga kabayan. Hindi pa ako talaga nag-aayos ng pagkain. Hindi pa ba ayos? Mayroon pa dun sa ibabaw doon. Pamimigay na yata yun. Hindi. Hindi ko gawin kong bilog-bilog. Magagawin ko ako. Magagawa ka ba? Okay. Teka na yan. Tinanggal yun yung tape. Yan ko nakatsugo. Yung tape? Meron pong ulo ng isda. Nakasil. Ano naman yung kanin. Ayun. Yan pa hindi mamoks. Kain tayo. Yung laing nga namin ti doon, di pa nagugulay. Galing Bicol talaga yun. Maalmag siya, malambot na klase ng laing. Mga tayo, ilang nangalan. Kung ano, may pera ka na naman dito. Ito muna yung kapartner gatas. So, kailangan lagyan natin gatas. Kape. Ha? Laing po, laing. Ayaw magpabuka. Kanin. Kamay lang po. Ayan, ayan, ayan. Bakit hindi naman ang tape nito? Ayaw magpabukas na. Bukas na daw. Gusto niya. Sarap. O siya naglabas na. Saan niya ba ito pinabili? Mamaya lumambok. Hindi, tsaka mamaya may expired. Hindi na naman di ba? Kaligtaan yun. Kaligtaan. Kung gamit. May biskuit dyan. May chocolate yung dati ng muti. Napapa-underize pa na naman ito. Ano po ginagawa ninyo? Nakatayo ngayon. Ayun. Ay, oh. Klase o nay. Ito. Charan. 5,000 pesos. Kami, para sa inyo. Yun. Shuri! Ay, nag-ano na siya. Ang bango. Iba-iba. Dali. Lagay niyo yung ano. Yan, Donna, oh. Ano pa ma'am? Mamaya. Saw-saw sa kape. Nakape ka na? Ay, hindi. Ito pala. Ano May man kape? Ang kape hindi laging 3 times a day yan. Kung kayo makakain na 3 times a day ang kape mo. Once a day lang para sa inyo yun. Tubig kayo ng tubig dapat. Yung binababa ang sugar blood niya. Ganda sa katawan. Maraming tubig. Ano yun? Ayan. Tissue. Dapat itong kunin mo isa. Ay, meron na ako. Kasi ilang ba ito laman? Ewan ko.
Alam, patagalin mo pa yan. Lalambot. Titignan ko kung ano ang aking flavor. Aba, oh. Mainam. Diyan mo sa iba baka piliin mo doon. Wala siya lumabas siya. Marami palang laman. Baka lumambot. Doon na, oh. Kumakain siya. Beng! Cookies! Butter cookies! Sige na. Sige na. Ano trabaho? Wala po. Nag-aaral kasi ako. Hindi na po. Ano ginagawa? Nagbabantay lang po sa mama ko. Okay, eto na, Ate. Para mas pampahati kay Kitty 5,000. Batay ng kanin mga kabayan. Kulang. Kulang. Number 87. 87. 87.